Magluto tayo ng isang classic na ulam na sigurado ako alam nang lutuin ng karamihan sa inyo. But I want to share to you our version of adobo na nilalagyan namin ng atsuete para mas colorful. O, di ba? Ang ulam at ang buhay dapat always colorful. But the addition of the atsuete does not only adds color to the dish, but actually ginagawa niyang mas nutty yung flavor nung sabaw at even nung iyong karne. And of course, napakadaling gawin. The ingredients are highly accessible and very affordable as well. So, simulan natin. Napaka-basic nito. Ito lang adobong to, may konti siyang onions. Because onions, nagdadagdag yan ng flavor and also juiciness dun sa iyong dish. So first, ilagay natin yan sa ating kaserola. Maggisa tayo ng bawang at sibuyas. Okay? Hindi naman kailangan ganitong kaserola gamitin mo. I'm using this dahil nabasa ko, color of the year daw ang yellow and gray. Eh wala akong gray. So, yellow na lang. Pwede namang sa ordinaryong kaserola mo siya lutuin. I'm going to put onions, white onions, and garlic. So for the garlic, you will notice nilalagay ko kasama yung balat, no? Pero yung malalambot lang na balat because the skin of the garlic will give it a lot of flavor. And then your garlic. So igisa mo lang ng konti sa mantika. I have here 1 kilo of liempo. Kung ayaw mo ng medyo may fats yung iyong adobo, you can use pork laman or pwede mo din gawing CPA, chicken pork adobo. Nasa sayo yon, 1 kilo. Okay? So, igisa mo lang and of course, pag nagigisa ka, lagyan mo ng konting asin. Hindi mo kailangan tustahin yan. And then now, I'm going to put my liempo. And then I put atsuete powder. Yan ang magbibigay ng kulay and the nuttiness, the nutty flavor sa iyong dish. Ang maganda sa kanya, maskim naglagay ka ng atsuete, no, nagdadagdag ng flavor, pero hindi niya natatanggal yung classic adobo profile, flavor profile na gusto natin, no? Black peppercorns whole, dahon ng laurel, and then naglalagay ako ng konting brown sugar. Ito, hindi naman talaga niya gagawing matamis yung adobo mo. Sugar is also a natural flavor enhancer. So, mas binabind niya, mas pinapalabas niya yung lasa ng iyong dish. Pero syempre, kung ayaw mo, pwede mo naman wag lagyan or konti lang ang ilagay mo. Pinch lang. And then I salt it a bit. Okay, so ayan, makikita mo, no? Sinasangkot siya mo muna yung iyong liempo. You coat the meat with all the seasonings and the atsuete. Huwag ka nang maglagay ng additional na mantika because you are using a fatty cut of meat. So mamaya magmamantika ng kusa yung iyong liempo. Okay, so yan, makikita mo, no? Pag medyo dry na siya, I'm going to put next white vinegar. This is just ordinary white vinegar. Soy sauce. This is just ordinary soy sauce. Hindi mo kailangan gumamit dito ng mga Japanese soy sauce. Just plain soy sauce. And this is water. Tung sili, mamaya natin ilalagay pagpaluto na yung ating adobo. So what you're going to do, you're going to braise this or simmer it for around 30 minutes, 20 to 30 minutes
or hanggang yung liempo mo, yung karne mo ay fork tender. During the braising or during the simmering, mag-e-evaporate yung liquid niyan, yun yung tinatawag nating reduction. Kaya lalapot yung sabaw ng iyong adobo. So, kailangan takpan mo yan to ensure naman na hindi masyadong matutuyot and hindi masusunog yung ilalim ng iyong kaserola. And habang sinisimmer ko, nakikita mo, kumukulo na siya. Oh. When you see that it's already boiling, hihinaan ko na yung apoy. Okay, hinaan ko na yung apoy, and then tatakpan ko ulit siya and leave it here again for 20 to 30 minutes. So after 10 minutes of simmering, no, with the lid on, i-check naman natin yung ating adobo sa atsuete. Kapag ka nagpapalambot ka, it's important na sisilipin mo din yung iyong meats to make sure na pantay yung kanyang distribution, no? Ayan, so katulad niyan, itong isa makikita mo nakaangat dito, no? And i-check mo na hindi natutuyuan yung ilalim. Mabilis lang. Hindi mo kailangan haluin yan kasi baka naman madurog yung karne. Okay, ganyan lang. You just even it out, making sure na lahat ay natatamaan ng liquid para even ang paglambot, and then takpan mo ulit and we leave it for another 10 to 20 minutes. So, after around 20 to 30 minutes, mga 30 minutes to, makikita mo, no, medyo natuyot na, pero may sauce pa din. This is, gantong-ganto yung gusto mong consistency. Pero kung gusto mong talagang tuyong-tuyo siya, pwede mo pang lutuin sa mainit na malakas na apoy hanggat matuyo and then magmantika yung iyong adobo. So now, I'm going to put the chilies. Kung gusto mong spicy, gupitin mo. Ako, gugupitin ko talaga kasi gusto ko may spice. Not only the adobo, but may spice ang buhay. So, put it there. And then I'm going to put hard-boiled eggs. This is optional, pero pwede kang maglagay. Hard-boiled eggs. Put it there. And then, haluin mo ng konti para magkaroon din ng adobo color yung iyong itlog. Pag binalot mo yan sa dahon ng saging, nilagyan mo ng kanin, o may binalot ka na. Okay? And then you can now put it onto your serving plate. So this is your adobo sa atsuete. You see the nice color? I'll turn off the heat. Yan na muna. And then you can garnish it with toasted garlic if you want. No? Siyempre, titikman natin. So, I have here sinangag or garlic rice. And then your adobo. It's very soft, as you can see. Nalilito talaga ako pagka nabubulol at nalilito ako pag tumitikim na ako. Nanunuot yung lasa doon sa karne. And another good factor also is yung cut ng karne mo. Do not choose a very thick cut kasi pag very thick cut, pag hiniwa mo, yung loob wala masyadong lasa. Pwede mo din naman ibabad yan. Yung iba, di ba, binababad muna nila in soy sauce, in garlic, overnight. Pero syempre, pag nagninegosyo ka, or kung madami kang niluluto, not all the time magagawa mo yon. So you have to develop techniques, or pwede mong sabihin na shortcuts, no, na magpapatipid ng iyong oras and space sa loob ng ref
but still will produce you really delicious dishes. So magluto ka na para ma-enjoy mo na ang colorful, mas vibrant na adobo sa atsuete.